mga iring banbanon, maayong buntag ba yung udto ug maayong gabi kanyong tanan, bro. For today's vlog, mga iring banbanon na ako'y bisita from Japan. Iring banbanon, maayong buntag ba yung udto ug maayong gabi kanyong tanan, bro. For today's vlog, mga iring banbanon na ako'y bisita from Japan. Fresh from Japan, ang nangukay og isda, no? Naa si Rally og si Nora Honor, ang ato artista sa Cebu. Naa diri karon, no? Naa ni bisita na ako sa Japan. Dito namin sa Dubai. Mga man sila nangukay intog isda kay magluto mi, magtrip mi og kaon. Unsay kasutin mo sa isda? Yes, ang isa kay fresh kaayo pero ang uban ay red man siya bang mata mo din siya fresh. Murag nakakuan no, murag naka-adwords no. Siya di pa all like. Oo. Sofa, no? Shout out. Shout out sa Del Capasil og taga Hipodromo og taga Lahog. Talamban. Oo. So magtripping miglafang unya, magluto mig utan Bisaya. Yes. Ali na siya ikaw na siya. Shout out na bayutak ka, what's up ka lang. Ay, shout out sa mga taga-Bohol dyan. Asa that's Bohol inyo guys? Pigot, Loon, Bohol. Pigon, Loot, Bohol. So ang amo, tagilaran amo ng mga turalba. So mga iring, oo. Daghang salamat. Ayan, salamat kayo. So mangumpra pa mi, kay mag-tripping mi og lafang. Fresh ko ilang mga baligya ba. Ikaw dito sa Almaya, sa amo ada pizzas, mga tsakarat man dito para gaba. Ano to sa Hiswan? O sa luyo ng metro station alat ko. Daghaman ang ganito sa Papua New Guinea pa kung may naan eh. Yes, dugay naman ko nakanto. Shout out sa mga kanding, mga untaan, mga inani. Uy, lami kay na siya. Tang-tang. Wala naman na diri uos. Hindi na uso din pag Wala na oy. Wala na 1,000 ba? Wi-Fi nga 1,000. May ikog ta kang ano, gipaari ra dyan sa taga-Sarja, biyan na siya. Gipaari lang yun sa Dubai para magluto. Kasi giluto, ma'am. Utan nga law, uy nga lang, yung kaayod, matching prito nga. Siya syari na bayot. Ikaw yung paabot ng bayutak. Among chef, requested by Nora Honor. Nagyari gid si chef na mo. Kung sa kasutin nimo sa utang nga Bisaya atong preparation. so fresh, so hard. Yes, fresh from the garden, no? Ang wala niya siya. So naman niya gloy ang iring banbanon. So laway siya sa Tagalog, laway ano? Bisaya. So nailuyan na pag lemongrass, tanglad sa Cebu, pawagtan sa mga kuan, panuhot o buwan ng pangkililisa nga masakit mo. So di mo sa aeroplano, kay hand carry, di naman natin bangon. Kaya puno na kayo kung kuhan, wala ko kabupilan na to siya. Kaya mga costume rin dito siya taninday. Nalamig kay pangbutan rin na. Asa na may bayutan siya. Uy, Ang sabi ko, suotin mo sa atong chef nga request nga. yes, perfect. May ikog to. Nasa siguli na ako din, mapautan siya kung pero may. Hadlok.
Sa HB. Kanang kuan, kaning mga seafoods. Pwede naman mo kung gamay lang. Kapit na siya maluto. Tukma na. Ano siya? So gilunod na ang sayote. Ang sana siya do? Kanang Saluyot. kulitis. Colitis, no? Mm. Colitis. Saan mo dito sa kuan? Kamura na siyang gisahon. Lalo kayo. Oo. Sa inyo dito. Dito sa Papua New Guinea, dito pa ko natabasaw. Baboy sagol niyo. Wala. Kuan na siya. Suti lang yun. Nana raw, sauté siya dahil. Tingnan mo siya garlic. Oh, garlic siya niya. Sauté na yun siya. Tapos, oyster sauce o ano, soy sauce dito, kamay sugar or ano. Correct. Pints na. So nami kay kada aking kamunggay nga napalit. Yan. Mami, kapunggay mo, 5 dirhams. Kapiti. Samantalang Sa sa ato, ato tutloon ra. mga itas lingan, magkalisod, mangawat pa. Nasaan yung mga inatay? Ay, wasag kamunggay. Ya, gukdon, yung mga hog. Mga hog. Huwag na pang kamunggay. Hog na sa punuan. Kapiti. Perfect na. Perfect na manage. Yan kay maglawain sa lab. Right, buta nang sili mo. Ito yung sili di ba? Ano okay? Ano to paggawas din ako. Igatan na. Saan o sili para lami ang kaon ni Bebang na sa fangfang. Wala ko yung nagsisimot ka. Ano na pa? Ato magbarkali gabi eh. Pag ano to, di ba Ano pag ano na? Masad, kanina na. So muna siya mga iring luto na ang utan Bisaya. Mga Sinaghulag na- shrimp. So mga lapang na ni ha. Lo, wala yung sa kabang food. Sige lang, barog ka mo rin lingkod. Ano? Ano na diri kay mo ko kahuman, mo ko yung pang tapal. Okay, barley. Oo, kung mas bay kayo, maligid barley. Pila yung baligya? Kuan. So mga iring, nangaon namin mga iring, no? Lapang namin. So abangan niyo ang kaon ni Miss Japan. Yeah. I-continue na din ang TikTok ni siguro ha. Dahil kay TikTok. Magkaroon na akong bayad ay. Oh, bro. Isang naninda siya ka lang ko, mag-live siya. Basta sa TikTok, 1,000. Mag-live ba kayo? Kuan. 1,000 viewers na ka. Paano ba ba na? Gana ka kanton. Tiga, ikaw. Gamay na kayo. Di brown Gamay na. Gamay na nga kayo. Okay. Mga na. Thank you. Brown man na. Kugal mo ko ba, guys? Sa gabi, di na ako mukha. Di na akong kaon. Kaya gabahan ko kaon ba sa pamahaw palihod. Palihod to, di kayo. Ako last count yung ano, mga 7 or 8. Yung palihog to yung apo pa ni mo. Last na akong count sa dinner. Naman, pag uli na ako mga 10, di na akong count. Doon na ako barley. Wala na yung barley Ano na yung yung utang? gusto mo. Oh, ikabunta ka naman ko. Before kumukuhan. Gawa ko karon kay apple cider vinegar. Ay, di ako mag... Hyper, ang... Natinik naman. mga ko. So mga Irene, dahang salamat no. Dili na takutob sa tong YouTube channel mga Irene. Wala ako, Please don't wala forget to akong subscribe, sample na. click, like, and everything mga Mga Irene wala ka Bangkanon. mga So, lemon. thank you so much for watching. Have a nice day. God bless everyone. Bye! Bye!